Sandali lang po, ayusin po natin sila para po yung sa amin. Sige, Teacher Chia, pinanayan na namin kayo sa entablado para makita ang inyong kagandahan. Ayan. Sa lahat po na kumukuha ng larawan, pati upo lang po para po makita ng mga nasa likuran. Ayan. So sila po ay sasayaw ng Mamang Sorbetero. Beijing, lahat po ng aming special children, ready na po kayo, dito po tayo sa Lexi.